tomato sauce, pineapple tidbits, ayan, mga ginger, garlic and onion, carrots, potato, and chicken. Marami kasi may nagre-request. Sabi nila, pwede na, pag nagluluto ako, magsalita daw ako. Para masundan. Okay. Ito na yung mga request nyo. Painitin yung mantika. Simple lang naman itong mga niluluto ko. Everyday ulam dito sa bahay. Okay, start na tayo. Mainit na yung mantika. Ayan. Bawang. Sunod natin agad yung sibuyas kasi baka masunog. Adjust natin yung apoy. Ginger. Dito sa Pilipinas, dito lang naman kasi yung mga common na pampalasa sa ating mga pagkain. Ayan. Sunod na natin yung chicken. Halu-haluin hanggang maging golden brown. Pag nagluluto kasi ako ng kahit na anong recipe ng chicken, gusto ko ginigisa siya bago magsabar or kahit na ano pa man para maalis po yung lansa. Ayan, pwede na maglagay ng pwede ko na ilagay ng carrots, potato. Gusto natin ang pangit. Isa natin ng konti bago natin lagyan ng konting water para maluto yung patatas at carrots. Para maluto na. Ganyan lang. Pampalambot. Lagay tayo na. Dagdag pampalasa. Kunting salt. Paper. Kaya natin siyang makulo. Ayan,
Malambot na yung ano, carrots and patatas. Naglagay tayo ng konting pampakulay. Kunti lang, konti lang. Aw. Ayan, okay na yan. Soy sauce. Soy sauce. Ano, little bit of vinegar. Sagli. Kunti-kunti lang. Pakuluan muna natin. Saglit lang yan. Ayan, tumulo na sa paglagay natin ng vinegar and soy sauce. Kunting-kunting soy sauce. Para lang pang-balance. Ilagay na natin ang tomato sauce. Ayan. And pineapple seedless. Hintayin na lang natin siya na lumambot. Okay. Pampalapot. Takpan ulit. Pinch of brown sugar, my secret. Food, ano ka din kasi yan. Pagka may tomato sauce kasi, di ba, madali siyang mapanis. Paano pag hindi siya naubos kaagad, di ba? Lagyan yung brown sugar para, for ano dun, preservative. Tsaka yung vinegar, nakaka-preserve siya. For me. Ayan. Takpan ulit. Ayan, luto na siya. Luto na. Lumapot na. Okay, patayin na natin.